Grabe mga boss, ang sarap dalhin ngayon. Mga boss, paparefresh tayo kay Boss Jerwin Rasco. Ay hindi pala tayo. Yung motor pala natin ipaparefresh natin, si Sky. Yan, motor natin nga pala ay Skydrive, Suzuki Skydrive. Simula nung nabili natin to hindi pa natin siya napapa-tune up. Almost 2 years. Ali, second hand natin to nabili. Pero goods na goods. So, para malaman din natin kung ano yung epekto ba. Magiging benefits, epekto ng takbo nung gagawing engine refresh sa ating motor. So yun mga boss. Bali hindi lang engine refresh yung ginagawa nila dito. So, pati yung mga CVT, problem sa CVT, tsaka yan, linis, check up, lahat. Yan boss, yung lining na yan, kayo mismo nagre-reban. Makapit talaga no? Pwede makabili lang ng pinaka-arm lang yung lining mismo. Asset talaga. Ayun magkano yung ganyan boss? 550. So yun mga boss merong mismong clutch lining assembly dito si Boss Rasco. Ano yun? Swap sa stock yung tapos 550. Ayun so isa swap yung dati mong lining, then yun yung kapalit. So yun makikita nyo, hindi pa siya kasya. Pa yan, ipipit pa yan ni Boss Jerwin Rasco. So yun, 550 mga boss, makapit na yun. Yun mga boss, may yayamanin shock dito nakakapit. All-ins, around 15 to 18,000 yung presyo, shock pa lang. Grabe. So yun mga boss, nakapila na, nakapasok na yung motor natin. So may kasama tayo dito mga boss, nagpapagawa din ng Skydrive din yung motor niya sir. Pangalan mo sir? Shoutout sa'yo Sir Jay. Ayan, mga Skydrive owner din. Magkano package boss pag sa engine refresh? 1.4. Ayun. So yun mga boss, 1.4 yung package nila dito na engine refresh. Kasama na yung piston ring tsaka valve seal doon. Ano bang benefits boss pag halimbawa ganyan in engine refresh? Ano magiging benefits doon sa takbo sa balik sa sabi yan. Yung mga carbon sa loob ng okay, parang yung bago kinuha sa kasa ulit. Ayun So yun mga boss magiging bago ulit yung takbo ng motor natin. Doon sa fuel consumption boss, may ba yun? Makakaanohin yun, epekto. Ayun. So yun. So yun mga boss.
condition talaga lahat. So kailangan naman talaga magpa-engine refresh mga ilang taon, ilang kilometer ba, boss? Unang refresh, mga 30,000. Mga 30,000 kilometer. So mga 3 years. So And after that, every year ka na magpapa-refresh. every year na. Oo, kasi pinicheck natin lagi yung bibigay na. Black. Okay. So after mo first engine refresh mga boss, from galing ka sa 3 years, then after nun every year na yung refresh natin para siyempre ma-prevent din yung ano, kumbaga yung pinaka maintenance na preventive maintenance natin sa motor natin. Tsaka kailangan gawin yon. Siyempre parang tao din yan kailangan papa-check up din natin pag may sakit na yan. Diba? Yun yung mga kapal nung carbon yata, boss, ano, itim na itim, oh. So yan, isa sa factor na makaka-apekto sa performance ng motor natin, mga boss. Yung mga nag-deposit na carbon na yan, boss, saan galing yan? Sa gas? Oo, sa gasolina ng Okay. So yun, no, mga boss, no? bata magkain sa mga kalan, no? Kasi Oo. mga point na pagdi Sa bagay. iitip talaga yung Tapos yun nga, kailangan mo na sundutin para gumanda ulit yung buga ng apoy. Para sa kalan nga rin, no? Bali si Boss Jerwin Rasco yung tumira ng motor natin. Then si Otol mo, boss, pangalan Jason. Si Boss Jason. Yan. Shoutout, boss. Yan, mga malulupit nating yan, mekaniko dito sa Caloocan. Mga legit yan, mga boss, mga trusted mechanic talaga yan. Tsaka nga pala, mga boss, no, so hindi lang engine refresh yung ino-offer na service dito nila Boss Jerwin Rasco. Nagkakalkal din sila ng fully drive base dito ng mga kahit anong brand, boss, no? Kahit anong brand na nagkakalkal sila dito. Tapos pati yung mga bell yan, binubutasan nila para sa anti-dragging. So magkano ang service, boss, pag ganon sa kalkal pulley tsaka drive base? may package tayo na tulad niya sa SkyDrive 1-2 kasama bola, butas bell. Kasama na yung bola doon. Tapos pati yung bell bubutasan. Sa mga NMAX naman medyo malaki na konti, 1,450. NMAX Aero. Mga boss, murang mura. So yung sa mga maliliit na motor, 1-2 package na. Package na yun, yung kalkal, yung pulley, pati yung ramp ng bola nun, boss, diba? Tsaka yung degree. Yung re-degree yung ramp ng bola para sumagad talaga. Tsaka yung drive base, kasama na rin yung bell, bubutasan na din. 1-2. Pag sa mga malalaki, NMAX Aerox. Yun, 1,450 yung mga malalaki nating motor. So, sa mga gusto, mga boss, dito lang yan. Bago mag 10th Avenue, boss, no? Boss, ano pa lang exact address? Yun. Tapat ng video. Basta paglampas ng 11, along LRT lang naman. Pagitan ng 10 tsaka 11. Okay, pagitan ng 10th Avenue tsaka 11th Avenue. Ang pwesto ni Boss Jerwin Rasco. Bali, dalawang video pala, no? Kabilaan ng video rin. Kabilaan yung video, may tapat doon sa kabila sa tawid, tas tabi mismo ni Boss Jerwin Rasco kung galing kayo monumento. So ayun, mga boss, puntahan nyo dito, sure na sure dito. Okay. Yan yung piston ring. Yan, so 5 piraso. Mga boss, palit din lahat talaga. Kailangan palitan ng bago rin yan, boss. Para mas hindi siya, mas ipin sa bore. Okay. Walang sinaw. Okay. Ayun, walang loss compression, no? Paano balik sa dati? Okay. It's not a game, it's a rich thing.
yun mga boss, no? Tapos na yung sa atin. Yan na. Na-excite na ako. Malaman kung ano yung performance niya. Meanwhile, So, mga boss, no, bibili na rin tayo ng bagong battery kasi yung battery natin nag-leak na, tsaka nasunog na nung tubig ng baterya yung terminal. Ultimo yung battery yung terminal nung wire wala na, naluto na nung tubig ng baterya. So papalitan na rin natin para isang gawaan na lang mga boss, para wala ng aberya. Hanap tayo dito, punta tayong 10th Avenue, malapit lang naman dito eh. a few moments later. So yun, no mga boss, nagpalit na rin tayo ng battery ng Quantum. So yung battery natin nag-leak na, wala na, kinain na yung terminal ng tubig. Kaya wala na talagang ano. So yun mga boss, almost done na yung pinagawa natin na engine refresh at saka yun nga yung sa battery. So okay na, ganda na ng tunog, tahimik na. Tapos mamaya i-road test natin about dun sa kung ano na yung takbo niya, yung maganda yun. Alright, tapos na po mga boss. Mukhang sisipat na. Mukhang sisipat na mga boss. Yeah. Nakakaos na. Boss Jason, salamat ah. Si Boss Jerwin. Umalis. Okay. Sunod ulit. Salamat boss. Ingat. Boss, thank you. Right, mga boss. Sa wakas, natapos na rin ang ating engine refresh kay Boss Jerwin Rasco. Bali, join force sila nung utol niya, si Boss Jason Rasco. Sa wakas, matitesting na natin yung engine refresh nila kung gaano kaganda yung performance ngayon mga boss. Grabe, ang sarap nung ano, konting tiga lang mga boss. Oh, totoo nga yung sinabi nila. Grabe, napaka-good. Ako hindi ako nagkaroon ng bagong motor mga boss, pero nakasubok ako ng bagong motor kung paano tumakbo. Ayun nga, grabe mga boss, ang sarap dalhin ngayon. Totoo nga mga boss. Siguro yung piga ko mga boss, napaka-konti lang talaga. Tapos yung response nung hatak ng makina, hindi ko ini-exaggerate mga boss ha, pero totoo. Oh, tsaka yung tunog ng makina niya, before ako magpa-refresh, alam niyo yung parang bibuelo siya ng galit na galit yung makina. Bibuelo siya, syempre may buwelo naman talaga, pero galit yung makina. Pero ngayon mga boss, ayan o, halos hindi ko tinotrottle ng ano talaga. Napaka-konti. Tapos yung response nung hatak niya, ang ganda. So yun, wala na tayong agam-agam ngayon mga boss, kahit mag-rides tayo ng malayo.
Kasi nung mga nakaraan, may mga iba na talaga tayong nararamdaman. Yun nga, yung medyo galit na yung makina niya pag ano, lalo na pag may angkas. Sobrang galit na yung makina niya. Yun, siguro dahil nga yun, nakita nyo naman sa video kanina, yung mga deposit, diba? So, malaking factor pala talaga yun sa performance ng motor. Siyempre, parang tayo rin yan, parang tao din yan, na kailangan nating magpa-check up pag may nakaramdaman na tayo, diba? So, first, sabi nga ni Boss Jerwin Rasco, first refresh is after 3 years. 3 years after mo makuha sa kasa, 3 years refresh. Then after nung first refresh mo in 3 years, every year na daw. So preventive maintenance na. Woo! Swabe mga boss. Tapos yung pakiramdam ko sa silinyador mga boss, na ang lambot-lambot niya, ang lambot-lambot i-throttle. Tapos yung konting throttle mo lang, ayan, nagre-response na siya. Wala. Sana nagustuhan niyo yung video ko about sa engine refresh ni Boss Jerwin Rasco tsaka ni Boss Jason Rasco. Ganda ng teamwork nila. At sana mag-subscribe kayo kung nagustuhan nyo nga tong video na to. Like, comment, and share na rin mga boss. Hit nyo na rin yung notification din para updated kayo sa mga i-upload natin mga video. So, support nyo rin. May YouTube channel din si Boss Jerwin Rasco ha. Alam ko, Jerwin Rasco din yung YouTube channel niya. So, andon yung mga tutorial, yung knowledge about sa CVT, pag-aayos ng motor. Yan. So, shout out sa inyong dalawa, Rasco Brothers, Boss J. Rasco. Yan. Salute. Legit talaga. Ang galing. Saka ang bilis gumawa. Yung sinabi ni Boss Jerwin Rasco na 2 to 3 hours nung ginagawa, halos wala pa nga yatang 2 oras. So, ang nagpatagal lang talaga yung naghintay tayo mula nung dumating tayo doon. Alright. So, yun mga boss. Kita kits next vlog. Ride safe palagi. So, lagi kong sinasabi, huwag makikipag-unahan sa daan dahil may tamang lugar para dyan. Alright. So, medyo excited ako talaga gamitin siya. Diba? So, see you next vlog mga boss. Patchy na tayo. Uwi na tayo. Tapos road test mamaya kasama si Nicky. Alright. Woo!